Hello everyone, good evening, good evening po sa lahat. Am um, I audible guys? Hello po. Sorry, nagsiset up pa ako dito. Can you hear me guys? Okay ba? Or hindi? Okay, sabi ni Sir Renan, okay daw. How about the others? Can you hear me guys? Hindi ba pa putol-putol? Okay ba? Alright, audible na audible. So, hello po sa ating uh, 31 viewers for our first discussion until we are going to have the March 2024 LET uh, examination. And not only po sa LET because... All of the things that we are uh, that we will be discussing is pwede din po na magamit doon sa mga MSU SASE takers at other college examination uh, test, eh okay? mapa-upcat man, mapa-aset, ustat and other ng mga uh, college entrance examination because syempre all the sciences na nagre-revolve upon uh, among all of those examinations pwedeng pwede din na makuha ng mga Uh, incoming freshmen natin. All right. So today we'll be having our first live discussion. So kakasimula pa lang natin. Okay. So this will be the uh, beginning uh, of our journey until you take talent. And remember, this is actually free. And this is uh, supplementary lang po sa mga uh, learnings na mga nire-review ninyo dyan sa Uh, bahay ninyo, okay? So, let me ask everybody kung saan ba nakatira yung mga science majors natin at sa mga uh, grade 12 students po. Okay, kindly comment po sa ating comment box, sa ating chat box if uh, kung sa, saan po kayo nalolocate. Tingnan natin kung uh, saan bang sulok ng, na, ng Pilipinas nakatira yung mga nanonood natin ngayon. And we are 36 na. Sige nga. Tingnan natin, and please share this live feed po sa mga friends niyo sa lahat ng mga kaibigan niyo mga classmates, at yung mga GCs niyo para at least uh, malaman nila na nandito po tayo, nagbibigay po ng mga free discussions, especially those science majors na need po. And also those na uh, gusto pong sumubok dahil uh, lahat ng mga nireview natin ng sciences, pwede ding ma-aim doon sa ating general education science. Alright, right. So, madami oh mga taga Iloilo, -ilo, Negros Occidental, Tacloban, may taga Cavite, Southern Leyte. So, saan sulok ng uh, ng mundo? Meron ba mga taga SPLE dito, yung mga overseas? Tingnan natin kung meron ba. Okay. Sige, sige. All right. Halos mga taga ano? Uh, what you call this? Uh, Luzon at saka Visayas. Saan kayong mga taga-Mindanao dito? Meron ba? Parang ako lang mga, ta ako lang taga-Mindanao? Ewan ko lang kung saan yung mga taga-Mindanao people. Sige lang, okay lang. Because, uh, kakasimula pa lang naman natin. Okay? Um, by the way, guys, um, to those who want to have an exclusive, uh, exclusive or comprehensive review sessions, you can join us sa Gurong Pinoy po. And by the way, I am uh, almost done with the review materials doon so, doon sa mga mag-aavail po ng uh, majorship Materials package malapit na po uh, si Sir na matapos doon. Oh merong mga ay merong taga-Davao, yun. Okay, so tag your friends guys because we will be now starting the discussion today. So we will have uh, 30 items per live discussion ha. I, again, 30 items live discussion. Okay, 30 items, and we will start with number one. Okay, sige nga. Ready na ba? Can comment why ready na? Para makasimula na tayo. Because mataas-taas pa ating discussion. Because uh, yung rationalization natin dito is very comprehensive. Okay? Not, uh, not like with the, when, uh, when you are reviewing, di ba? mas malimit na yung i-memorize natin yung mga sagot. But dito po sa ating live discussion by Sir Aikel, uh, isa sa po natin yung mga major concepts. Okay? Yes po, recorded po ito. Once na ma-end po yung live, you can rewatch this sa ating YouTube channel. Alright, sige. Tingnan natin kung ready na ba. Kindly say yes po sa ating comment box. Go! Okay, ready na? Tingnan natin. Dapat active kayo guys ha. So, uh, once the questions will be flashed, answers, answer kayo agad sa ating comment box. Okay, ready na? So, let's start with item number one. Okay, ito. So, by the way, lahat po ng mga questions dito is galing po sa Lorimar Physical Science na book. Okay? Lahat po ng mga items doon sa Lorimar Science na book. So, wag na po kayong bumili. Because all you have to do is to listen to our discussion. And kasi naman, uh, usually sa Science majorship merong mga tanong po na kinukuha po doon sa, ma, sa Lorimar na publishing ng mga libro. Diba? So, at least dito, libre na. Okay? So, let's have number one which refers to the recorded observations and measurements in an experiment. Again, which refers to the recorded observations and measurements in an experiment. Is it A, conclusion, B, data, C, graph, or D, variables? Okay, so key term po natin dito ha. So when you answer po in every Uh, multiple choice question, you need to visualize first, okay? I-visualize nyo muna kung ano pong ibig sabihin, uh, kung ano pa, ano pala ang tinutukoy sa, que uh, sa question na iyan, okay? Once you have visualized, next for you to do is to analyze. So, I-analyze mo kung sino sa options dyan yung mali, sino dyan yung tama. Because the moment that you see the difference between the options, yun na yun, malalaman mo talaga na sure na sure at confident ka na sa sagot ninyo. Alright? So, we are 47 na. So, share-share naman dyan. At least, mapahappy ninyo si Sir Eichel. At least naman, aabot uh, tayo ng 100 kahit kakasimula pa lang natin. So, number one, which refers to the recorded observations and measurements in an experiment. So, ang hinahanap natin dito, di ba, when we are tackling research, you are going, uh, you are doing data gathering. So, nagdagagather ka ng data. Ano po yung mga data na iyan? Yan yung mga recorded observations, yung mga nakikita ninyo. Especially when uh, we are dealing with uh, quantitative analysis. Okay? Siyempre, you will need such, itong uh, word na ito, you will need this so that you can distinguish whether your question or your hypothesis is agreeable or not, okay? so anong hinahanap natin dito? ano yung term na tinatawag natin yung recorded observation? ito ay tinatawag natin na data, okay? data po, okay? so data, ito yung mga sinusulat natin, ito yung mga um, nakikita natin ito yung gusto nating mak uh, ito yung gusto nating ma-achieve so that we can answer the uh, problem that we are going to solve by what? By doing research. Okay? Hindi pa si conclusion dito kasi sino si conclusion dito, guys? Si conclusion is yung end point Okay? After you are gathering every data, after you are analyzing, comprehending kung anong nangyari doon sa experiment, experimentation, experimentation ninyo, doon na kayo conclude So, parang yan po yung overall na uh, sagot doon sa problem na iyong isosolve. Okay? So, letter C at saka letter D, eh, case by then because irrelevant po siya sa ating Question. Very good, everyone, because lahat po ay sumagot ng tama. Ang galing. So, other than that, we have two types of data. Okay? We have qualitative at saka quanti. Okay? Quali versus quanti. From the word quali, yan po yung uh, nagsasagot sa mga why na questions. Kung bakit. Diba? Bakit ganito? Bakit ganyan? That is quality. Okay? Qualitative, observation, symbol. Pwede din siyang word, etc. Qualitative, again, it can be observed and it can be interpreted. Kasi naman, yan po yung structure in which na uh, parang nakikita natin na yung yan yung mismong nasa inside. Alright? So, anong mga analysis na ginagawa natin dyan? Okay? We are doing, we are having grouping of common data na, or what we call the non statistical analysis. Okay? Sa quantitative naman, ano po yung purpose? Ang purpose niya is to answer how many or how much from the word quantitative quantity kung ilan sa kanila. Okay? So data type niya, pwede siya maging numbers. You are dealing with numbers or any statistical result, okay? Any statistical result. So approach, anong approach niya? To measure and test Okay. Ano ang measure natin? Yan po yung sinisigurado natin sa ating hypothesis, di ba? And what do we do in order to analyze that one? We are uh dealing with statistical analysis. Okay? So, examples of quantitative at saka qualitative data. So, qualitative, yan yung mga names, yan yung color, smell, okay? Quantitative, lahat ng mga measurements. So, for example, yung mga shoe sizes yung mga weight ng mga students na hinahanap ninyo, 'di ba? If you compare something with that, you need to have a quantity para ma-determine mo kung ano ang difference sa kanya. Okay? Another one, syempre, yung height students. It will differ on how you uh, it will differ on the approach that you will make in your data gathering or in your research design. Okay? Let's have number two. All about research muna tayo. How is hypothesis tested? Okay. Now we are talking about hypothesis. Is it A, by gathering enough information by the, about the problem? B, by making inferences? C, by conducting experiment? Or is it letter D, by formulating conclusion? Go. Sagot sa chat box. Oh, nandito si Faye. Isang grade 12 taker sa MSU Sasa. Hello po, Faye yung mga pag-asa ng ating bayan. So, ano, mga grade 12 students dyan, huwag kayong ano, ano, uh, start now if you want to uh, enroll po sa dakilang pamantasan natin dito sa Mindanao. Okay? So, panoorin nyo po si Sir Eichel because we will be having, hindi lang po sciences because isasali ko na din yung math at saka abstract. Okay? Maybe English, pero Uh, I will study that more. Hindi naman ako mahina sa English, though there are some things na uh, feel talaga ng mga English majors. But math at saka science, sige lang. Uh, kukunin natin yan para um, you will get your dream university later on. Okay? Hindi lang sa MSU sa kasi uh, you can also uh, utilize all of the information here that you can get sa ating review sessions sa iba't ibang iba't ibang mga college entrance examination as well as the let takers dito. Okay? Sige, number two okay, May question si Sir Ichiro, uploaded po ba yung files dito, sir? Unfortunately, hindi po. Okay, hindi po, but you can actually uh, review or download the video po via YouTube. Okay? You can actually download download that one if wala po kayong data kasi mas mainam na na meron kang kopya nito para paulit-ulitin po ninyong orin Because it's better to hear rather than to read. Okay? At least malaman ninyo talaga. Okay? Sige. So number two, back to number two tayo. How is hypothesis tested? So yung mga hypothesis natin, di ba, as we remember, when, when we are uh, doing research, meron tayong tinatawag na null hypothesis at saka alternative hypothesis. So, paano natin sila ah uh, tinatackle paano natin sila ah uh, ine-experiment uh, paano natin sila uh, ginagawang something in order for our research to uh, to have progress okay anong next na gagawin natin sa ating scientific method okay anong next dyan? of course we do experimentation we always conduct experiment experimentation to test our hypothesis Okay, bakit-bakit natin tinetest yung hypothesis because that is our guess. Okay? That is our guess on the problem that we are going to solve. All right? So, with that, meron tayong dalawang uh, hypothesis again, ito yung dalawa, okay? We have the null at saka alternative hypothesis. Now, may difference lang dalawa, okay? Kasi usually, uh, ako mismo, medyo ako nalilito dito when under uh, nung undergraduate pa ako at nung high school pa because hindi ko hindi ko talaga alam kung sino talaga o paano gumawa ng null hypothesis or paano mag-generate ng alternative hypothesis okay so talking with the differences sa dalawa yung null hypothesis po yan po yung h not or h0 okay h0 ano pong h0 nito ano si null hypothesis isa po siyang statement na gene-generate natin that talks about a certain population parameter. Okay? Ano yung tinetest natin dyan? We are testing the likelihood of that statement being true para ma-decide natin kung pwede ba siyang ma-accept or pwede siyang ma-reject. Okay? To reject the alternative hypothesis. Now, careful about this one because uh, itong sinal at saka alternative, iba't iba po yung mga signs. Sinal hypothesis po, merong equal sign. Okay? Equal sign. Equal greater than or equal or less than or equal. Si alternative dito, okay, kabaliktaran ni uh, kabaliktaran ni null na uh, isa siyang statement again that directly contradicts the null hypothesis. So parang siya po yung kontra niya sa null hypothesis na generate mo as the educated guess from your problem. Diba? It will always start on the problem. When we are doing research, dapat alam natin kung ano yung tinatahak natin. Okay? Hindi yung basta-basta na okay, gawin ko to. Tapos nilagyan mo ng hypothesis na ganito. Hindi. Because it should be referred to the problem itself. Okay? So, si alternative hypothesis, ano yung dinidetermine natin? Okay? We determine uh, whether or not to accept or reject this alternative statement based on the likelihood of the null hypothesis being true. So, Meaning to say, magmamatter talaga if and only if you will reject I will accept the null hypothesis or reject that one. Applicable po siya kapag ma-reject si si alternative na yung ah uh, gagawin nating ah uh, ending part. Okay? So, yung sign ni alternative is iba. See? We have an equal sign. Wala pong equal doon kay greater at saka less than. Alright? So, ito yung dalawang hypothesis that everyone should know. Let's have number three. Which summarizes a natural occurrence that may be constantly observed given the same conditions which may be expressed in words or in mathematical form. Okay, key terms tayo. Because when you take any examinations, all you have to do is get the stem. Hindi, uh, merong mga instances na dapat malaman nyo, parang hindi mo na binasa scan na lang tapos hanapin nyo yung mga words talaga that will represent uh, the entire whole and uh, the entirety of that question okay kasi meron mga question especially with uh, college entrance examinations na sobrang mahaba okay ang technique po yan uh, mga grade, grade 12 students natin is that you need to get the key term especially the let takers because Uh, ilang oras lang yung uh, gagaang um, binigay sa atin. Okay? So, ito, number three, constantly observe, express in words or in mathematical form. Ano ito? Conclusion, hypothesis, law, or si theory. Okay? Sige. Sagot, chat box, go. Sabi ni Sir Yasha, ang galing sir, ngayon ko lang naintindihan yung mga hypothesis na yan. Don't worry because we will dig deeper on the different hypotheses. Magbibigay po ako ng mga examples later on. Kasi very crucial factor po yan. If you are let taker po sir Yasha, ah uh, madami pong lumabas, okay? Na mga in terms of science uh, in terms of research po. So better yet, we will Uh, dwell on that matter. And not only sa let takers because lumalabas din po ito sa mga college entrance examinations. Okay? Mainap nang alam natin. Okay, number three, let me take a look at the comment section kung anong mga sagot natin. Alright, iba-iba yung sagot. Iba-iba yung sagot. Okay, sige. Okay. Again guys, ha, ano yung ano yung dapat gagawin natin before answering the question, you need to visualize. Okay? You need to visualize. Now, looking from the options, meron tayong conclusion, meron tayong hypothesis, meron tayong law at saka may theory. Now, among the four, sino yung hindi nakasali o parang irrelevant? na? Okay, sino yung irrelevant na dyan? Si conclusion na yung irrelevant. Of course, uh, ano siya? Uh, parang hindi na siya kasali dyan. because Si hypothesis, law at saka theory para siyang naging hagdan-hagdan because uh, when a hypothesis is being proved it will turn into a theory then uh, it will turn later on into a law if and only if it is proven and tested. Okay, now, from the question itself ano yung hinahanap natin? A certain uh, term on which na, na express natin in words or in mathematical form. So, anong ibig na ating sabihin dyan? Sige nga, can you guys give me an example of, uh, of this na usually in-express natin in words or in mathematical form? Sige, give me an example. Go guys, kindly comment. Again ha, hindi po ako nagle-lecture po tayo, hindi po ako robot dito. So dapat mag interact yung mga live viewers natin para at least makilala ko kayong lahat. Sige nga, give me a certain term na usually in-express natin in words or in mathematical form. Sige, tingnan natin. Para at least ay ma makita ninyo, ma-visualize natin. Example, go. Oh guys, wag na kayong mahiya. Okay, law of gravity. Okay. So, meron siyang statement na exacto punto na yan po yung uh, in-state niya. Okay? First law of thermodynamics, yung mga gas law. 'Di ba? Ah, what are the different gas laws na uh, alam niyo? Sige nga. Ah, sige. Bigay ko na yung isa. Boyle's law. Anong formula ni Boyle's law? Go formula ni Boyle's law. And by the way, to those college exam, uh, yung mga set takers, parati pong lumalabas yung mga different uh, laws, especially yung mga Boyle's law, Avogadro's law, ano pa, ah uh, nakalimutan ko yung iba. Sige lang. We will discuss everything naman. Charles Law, yun. Meron silang mga, mga component na memorize natin yung mga yung P1 V1 equals to P2 V2 PV is equal to uh, uh, Bv is equal to nRT, ano pa? Ano pa? Meron pa ba? Oh, marami. Marami sila. Okay? So, those things are expressed in words or in mathematical form. Thus, what do we call them? These are laws. Okay? Law po ang tawag natin sa kanila. Okay? Lahat po ng mga express in words or in mathematical form are actually laws. Okay? So, let's try to differentiate law versus theory. okay So, ano pala si law? Si guys, is the one that describes what happens. Example, yung E equals to mc squared. Okay? Uh, F equals to ma, yung force. While si scientific theory naman, okay, hindi, hindi pwede magiging law siya kapag hindi siya dadaan sa theory. Do you remember that one, ha? Dadaan talaga siya sa theory. So, ano si theory? Si theory is the one that explains why or how it happens. Yan yung sinasagot natin dyan. and anaa the best thing about this too is uh, magkikita natin kung ano talaga ang difference nila okay may it be theory, pwede siya maging explanation of the things na makikita natin in nature okay lahat po na makikita natin we can theorize that one in order for us to accept kung ano talaga explanation kung ano nangyari Okay? Kung anong nangyari. And it's very complex. Very complex talaga kasi madami tayong mga situations, madami mga scenarios. Si naman is very exact. Yun na yun. It's a statement or an equation or in a mathematical form that is very reliable, that predicts patterns or events in nature. Okay? And it is considered universally true. All of the laws that you have memorized in the past. Di ba? Alam ko na alam yun, Nan. Ano pa? Okay, let's have number four. Ito, sobrang taas. Okay, ginawa mo na ako. Whew. Ruben prepares a solution by putting a pinch of orange crystals to water in a beaker. Okay, meron tayong scenario ha. Then by consistent steering, the crystals dissolve. Which of the, which, which of the statements above are likely to be observed by Ruben? So ano pala ang na-observe ni Ruben dito? in okay. na-observe ba ni Ruben na yung tubig naging orange? Na-observe ba ni Ruben na yung color sa solution becomes darker? Na-observe ba ni Ruben dito na yung crystals na galing sa solute dyan na wala sa bottom sa beaker? Or uh, si number form uh, the beaker and its contents become heavier, heavier as the steering continues. So saan dyan yung tama at nakikita ni eh, Ruben? Si A, B, or C, or D ba? Go. sa Sagot sa chat box. Sir, kasali pa rin ba ang gas loss sa let? Um, yes, kasali siya sa let in terms of gen ed. Okay, in terms of general education, kasali siya sa let. But in terms of science majorship, hindi na. Hindi na siya kasali sa new TOS. Wala na po mga solving na, uh, ng mga ganyan. Ano pa? Oh, nandito, nandito si Lisa, manifesting makapasa sa Dream Uni. Of course, kunin na natin yan habang maaga pa. Because, syempre, iba talaga pag, na, pag nandun ka sa uh, dream university ninyo. Okay? And syempre, madami, po, madami mga resources dyan. Buti nandito, nandito ka po, Lisa. Hello po. Okay, ano pa. Okay, let's go back to number four. And all of you answered letter C. Okay, letter letter C daw. Tingnan natin kung letter C ba. Okay, so key term tayo dito. Ano yung mga key terms natin? Ano yung scenario? Si Ruben is nag-prepare siya ng solution na merong mga orange crystals tapos uh, tinunaw niya. So what will happen to that? Eh syempre, matutunaw siya, mawawala yung ano, mawawala yung crystals. At the same time, yung tubig magiging orange and syempre, the more that it becomes dissolved, or the more that it the more that it is dissolved, the more the water becomes murkier or the more the water becomes darker. So that is correct. You are all correct. This is letter C, one, two, and three. Hindi na po kasali si number four jaan. Hindi po mangyayari na maging mabigat po yung beaker kasi nag-add ka po. Hindi. Okay? Hindi yan mangyayari. Let's have number five. Which of the following is not true about scientific method? Okay, again, which is not true about scientific method? Okay? Is it letter A, conclusion is the last step? B, scientific method may be applied in real life? C, scientific method is a systematic way of solving problem or letter D, scientific method is is done by following a step-by-step -step procedure in an exact sequence? Saan diyan yung sagot? Go sa chat box. Okay, 53 viewers kindly tag your friends, guys. And also, share the live feed. Para at least madami-dami tayong magdidiskasan dito. Because, hindi po ako, uh, okay, disclaimer lang po, hindi po ako all-knowing. Okay, I do have my own field. So, if ever you have uh, your expert on the other fields, at least, at least, makikita po natin kung ano talaga ang mga sagot. Kasi, we will help each other uh, hand in hand. Okay? Sige. Tingnan natin scientific method, di ba? Yan yung mga process, ayan yung mismong process na ginawa natin sa ating research or sa ating thesis. Okay? Though, si question na ito is very tricky. Very tricky nga ito. Okay, very tricky. Tingnan natin bakit tricky. Okay, so, bakit tricky ito, sir? Because of just, because of one word. Okay? Alam niyo ba kung anong sagot dito? Ang sagot po dito is actually letter D. Bakit letter D yung sagot? Read the option again. Okay? Let's read again, ha? Scientific method is done by following a step-by-step -step procedure in an exact sequence. Okay? Anong mali dyan? Okay? Anong mali dyan? Ang mali po dyan is exact sequence. Tama naman na step by step procedure of course step by step yan kasi yan po yung guide guide niyo lang yun however you have your own way or pacing uh, to do the steps pwede siyang babalikan niyo pwede siya pwede kang mag uh, mag-advance ng isa pwede mong balikan yung before kasi may malika so hindi talaga siya eksakto punto ng isang sequence it may be uh, pwede uh, it may be a step by step procedure but you have your own ways to hit what is intended on your research. Magdedepende na 'yan kung ano yung design niyo, kung ano ang approach niyo. And there are some cases na nagsho-shortcut. Pwede din. Okay? But yung mga nagsho-shortcut diyan, babalik talaga sa simula. Okay? Again ha, step by step tama yan pero yung exact is hindi. Okay, number six. Okay, ito yung scientific method na uh, uh, ibig kong sabihin sa inyo. Okay? From the one that you are observing, then questioning, creating the hypothesis next, then experimentation, then analyze, then lastly yung conclusion. Okay? Ito po yung basic research. Now, you may encounter in other websites na merong last portion na tinatawag nating uh, ang tawag nito. Parang i-discuss or publishing your research. Okay? Usually merong mga dinagdag because syempre si science po hindi po siya stagnant, nag -e evolve po siya. Okay? So, yung mga researches ngayon, ang nangyayari is that once you have it, sayang naman pag hindi mo pina-publish. So da so Uh, maraming mga websites ngayon na hindi siya hindi sila yung conclusion yung last. But in reality, sa mga textbooks talaga, conclusion talaga is the last portion sa research process. Okay? Let's have the next number. Six. Naglalag yung... Okay. Which apparatus will you use to measure the mass of an irregular solid correctly? Okay? Ano daw gagamitin gagamitin natin na aparatus para ma-measure natin yung mass sa isang irregular solid. So from the word irregular, madami siyang mga edges. So paano natin uh, ginagawang or me-measure yung exact mass niya? Is it by using empty beaker? Is it using an Erlenmeyer flask? Is it using a graduated cylinder with water or vernier caliper? Go. Okay, number six. All of you answer letter D. And that is the correct answer. Graduated cylinder with water yung gagamitin natin para makuha natin yung mass. Now, anong tawag nito? May experimentation name ito. Anong name nito? Sige nga, you can remember. Na-remember nyo ba itong taidong experimentation setup na ito? Anong tawag natin sa kanya? Oh, ito. Alam nyo ba? Anong process ito? By using a, a, silin, a graduated cylinder. Sige. Tingnan natin. Oh, Sana all graduated daw, sabi ni Sir Joseph. Okay? Sige, anong tawag natin dito guys? Anong method ito? On measuring irregular solids by using graduated. Okay, very good. Water displacement method. Okay? Thank you, Sir Rustom. Galing ni Sir Rustom. So, this is the water displacement method on which we can measure an irregular mass of a solid. Okay? By uh, doing na, minimeasure natin yung uh, changes in the volume as you put, what? Put the irregular solid on it. Okay? Let's have the next number, 7. ang log ng lapi. Okay, sandali lang. To graph the distance covered and velocity of a car, which is the dependent variable, and where should be it plotted on a line graph? Okay, now we are talking about graphs. Okay, sa isang graph daw, merong variables. Merong dalawang variables dyan. Anong dalawang variable natin dito? Yung distance at saka velocity. Now, saan natin ilalagay si distance? At saan natin ilalagay si velocity? And you should all know guys na we have the uh, size ang graph, we have the x-axis, yung horizontal, at saka yung y-axis na yung vertical. Now saan dyan yung tinatawag nating dependent variable. From the word dependent variable, that will depend on the uh, variable na sineset na set natin sa isang experimentation. Okay. 43 viewers. Hello po. Sana kayong iba para natutulog na ata, okay? So to graph the distance covered, again ha, you need to visualize. Okay? Dapat talaga vini visualize natin. So Um, ang sagot po talaga dito is actually letter D. The velocity here is actually the variable. Okay? At kapag dependent variable, saan siya dapat natin ilalagay? Kay Y axis. Okay? Kay Y axis po dapat si dependent variable. All dependent variable is nasa Y axis. Do remember that one. Okay? So, uh again, sa situation po na ito, si velocity dito is a function of this distance. Okay? Function of distance po siya. So, meaning to say, si velocity ang dependent variable. What do I mean by that? Yung value sa velocity is nagdedepende siya sa final at saka initial sa distance. Anong example nito? Okay, itong example nito. Yung ah uh, ang tawag natin, yung sa Big Bang Theory. Okay? Yung sa Redshift Theory. Diba? Nagbe-base yung uh, distance doon sa uh, nagbe-base yung velocity doon sa distance sa object, sa heavenly object na yan. Okay? From the Hubble's Law. Okay? Sa mga nakal-remember ng Hubble's Law. The more na malayo yung object or the more, the more na malayo yung heavenly object, The more na mabilis yung velocity sa pag uh, pag far away doon sa dalawang uh, heavenly body. Okay? The more na mas malayo, the more na mas mabilis siyang uh, lumalayo sa isa't isa. All right, let's have num uh, let's have this one. Again, let's try to recap the uh, both variables. So we have independent at saka we have dependent variable. Si independent dito sa so from the word independent, that is the cause. That is the one that is manipulated and saan natin siya ilalagay? Kay x-axis. Dependent variable, from the word dependent, that is the effect. That is the one that is being measured and saan siya natin ilalagay? Kay y-axis. Sad number 8. Sobrang mainit. A student found a piece of metal what can the student do to quickly determine if the metal might contain iron? So, paano niya malalaman if yung piece of metal daw, um, uh, pwede bang? Or parang gusto niyang malaman if whether merong iron, may iron component ba yung metal or wala. So, anong gagawin mo as the student dito? Is it A, you will heat the metal, B, you will weigh the metal, C, place the metal with water, Uh, D, place the metal near a magnet. Go, sagot. Okay. Bilis ang ng iba. Okay, how about the others? All right so all of you answer letter D and of course, this is very obvious. Si iron po is a uh, component na makukuha natin or ma-observe natin kapag minamagnet. Okay? Of course, you will place a metal doon malapit sa magnet. And once it will be attached, meaning to say, na merong iron component po yung metal dito. Very good. Let's have the next number. Nine. A student dipped a strip of aluminum and a strip of iron in water. The student then exposed the strips for air for one week, which was most likely observed one week later. So meron tayong tubig, meron tayong dalawang component, si aluminum at saka si iron. Now, the one that is asked here is that, Anong mangyayari kay aluminum or kay iron dito after na na-expose natin siya sa air? Saan dyan? Is it A, the iron strip formed rust? The aluminum strip formed rust? C, both of the metal strips form rust. Or letter D, neither of the metal strips form rust. So, we are talking about uh, kung sino yung magkakaroon ng rust feature. Oh, may added information. Sir Ruben dito. Ito, oh. Abscissa is equivalent to x-axis. Independent ordinate is equivalent to the y-axis. That is dependent. Oh. Memoryado ng memoryado. Sir Ruben at ni Ma'am Ava. Galing, galing. Okay, back to number 9. Okay. So, the answer here should be, sino yung magra-rust dito? Of course, si iron. Iron will rust. And ano po yung process of rusting natin? Siyempre, the moment that you expose that one, si iron, sa oxygen or sa air, plus, dinagdagan mo ng tubig, it will form rust. So, ano yung mga components sa rusting? One is oxygen. Second is yung component. Third is water. Without the oxygen at saka ni water, hindi po yan mag-rust. Do remember that one. Let's have the next number, 10. What happens when a metal reacts with a non-metal? Okay? What happens when a metal reacts with a non-metal? Go. sabi ni Sir Joen, uh, presence of oxygen is equivalent to rust. Yes. Okay, number 10 tayo. Go. Ano yung mangyayari kapag si metal nagre-react siya sa non-metal? Di ba? Uh, as you remember, meron tayong mga tinatawag na different types of bonding. Okay? Kasama na yung bonding ng mga partner ninyo dyan. Alright? So, syempre, uh, we have the three. We have the ionic. We have the covalent. At saka we have the uh, non-covalent diba? Ionic, covalent, at yung isa Sige lang. we will discuss that later on So, all of you answered letter C Alam na alam ng lahat So, of course, si metal kapag nagre-react kay metal Magpo-form po siya ng ano, positive at saka negative ions Kasi anong banding ito? This is what we call ionic banding Okay? Ionic bonding po ang bonding na ito. Metal versus non-metal. Okay? Sabi ni Sir Calvin dito, metal, kirkat ion, non-metal, anion. Very good. So, other than ionic bonding, we have the two, uh, two other chemical bonds. We have the covalent. Anong reaction ni covalent dito? Two non -metal. Okay? Dalawang non-metal na nag-share. Metallic band naman, yan yung mga electrons na nag-move freely. Okay? Nag-move freely. And ito, in terms of band strength, because uh, we have uh, the different types of bands at saka number of bands. So, yung, yung pinaka-strong na banding dito, in terms of band strength, is that in the times of bands, mas mataas talaga si ionic band at saka yung triple band. Yung pinakababa or pinaka-weak po dito is si hydrogen. Do remember this, guys. Number of bonds mas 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 stronger, strongest pala si triple at saka si ionic. Mas uh, weaker, pinaka-weak po si single at saka si hydrogen bond. Level. What band exists in a solid that does not conduct electricity but conducts electricity when dissolved in water? So ano daw type of band na hindi siya nagkoconduct ng electricity once it is solid or uh, after na ay uh, And also, it will conduct electricity kapag nag-dissolve siya sa tubig. Anong bonding ito? Go! Okay, how about the others? Sagat kayo guys. Huwag kayo matulog. Alright, so, syempre, ang banding po na ito is, again, we have ionic banding. This is a, fe a feature of a ionic band. So, anong mga properties, ka ka kalimitan natin uh, dapat malaman sa mga ionic compounds or true ionic compounds na nag-undergo ng ionic banding? Ito po, number one is nagpo-form siya ng crystal. Okay. Nagfo-form siya nang crystal, they may be hard or brittle. They have high at a uh, high melting at saka boiling points. Next is ito. Though it doesn't conduct electricity when it becomes solid, but they conduct electricity kapag nag-dissolve siya sa tubig. Okay? And these ionic compounds are actually solids that are good insulators, very good. All right? Sige, let's have the next number. again, ito, covalent versus ionic bond. Kapag covalent po, electron shared. Kapag ionic bond, electron transferred. 12 tayo. Aubrey wants to track her summative test scores over the course of the first grading period. Which of the following will best allow her to analyze her progress? So, ang hinahanap natin is a graphical interpretation on which gusto ni Aubrey dito na matrack niya yung mga summative scores niya. Okay? So, si Aubrey gusto niya malaman or gusto niyang itrack ang mga scores niya sa ano? Sa isang grading period lang. So, parang sineset up lang niya para makita niya yung overall status niya sa lahat ng mga subjects. So, anong dapat nating uh, gamitin na graph? Is it bar graph, line graph, pie graph, or scatter graph? Go! Ito, very tricky din ito. May question dito. Uh, membership fee. Okay. Membership fee if you want to enroll po sa Gurong Pinoy with us. Um, it will be, I think, nag-discount po yung Gurong Pinoy. Parang 1,000 ata. Lahat-lahat na po iyon. From Gen Ed, Prof Ed, at saka Majorship. 1,000 pesos ata. Kindly refer po sa Gurong Pinoy page. Okay. If you want a, an exclusive comprehensive review session. Because itong mga nila po, is actually supplemental discussions lang po sa mga GP members. Okay, if you want to join, sa mga gustong sumali dyan, sali na po kayo. Okay, number 12. Again ha, ang gagawin po, ang ginagawa po ni Aubrey dito is tinatrack lang niya. Wala siyang kinocompare. Okay? Wala siyang kinocompare dito. Tinatrack lang niya. Sineset up lang niya. Gusto niyang makita yung mga scores lang. So meaning to say, anong gagamitin natin para makita, makita mo lang, ma-observe mo? Gagamitin mo dito is actually bar graph. Okay? Bar graph po yung gagamitin ni Aubrey. Just because, ang hinahanap lang niya is, gusto lang niyang matrack yung summative test course niya. Okay? Si line graph po dito, ang gina, ang, uh, uh, the moment that we use the line graph, we are actually analyzing the trends. Okay? We are analyzing the trends. So bar graph po ang sagot dito, letter A. So, here are the other graphs that is best used to the following. Okay? Si bar graph shows the number in categories. So yan yung ginawa ni Aubrey. Okay? Gumamit siya ng bar graph para makategorize yung makita niya yung mga scores niya within the first grading. Circle circle graph yung Venn diagram uh, compare parts of the ay, hindi pala hindi Venn diagram para siyang pie chart okay pie chart uh, comparing parts of the whole double bar graph comparing two or more box whiskers we have a uh, measures of variation histogram show frequency of data divided into intervals line graph show change over time anong change of data over time yan yung trend okay yan yung trend line plot shows the frequency Okay, 13. What will most likely occur if global warming will not be addressed? Okay, about global warming, environment na naman tayo. So anong mangyayari kapag uh, um, uh lumaratsada pa yung global warming na nafe feel natin ngayon, no? Ngayon mismo, sobrang init. Okay, anong mangyayari? Is it A, naglo-lower yung sea levels? B, melting of ice caps? C, more pollution in water, or D, more reflected sunlight of the ice pack. Go. Okay. All right. So, syempre, we are talking about global warming. from the word global warming, umiinit po yung global scale natin. Umiinit po yung planet Earth. Meaning to say, once umiinit siya, yung mga tundra places, tundra biomes, yung mga ice caps po doon is magmi-melt po talaga siya. Kasi sobrang init na talaga. Number 14. How is the relationship described when both quantities are increasing but one quantity increases farther faster than the other. Okay? He-turn po dito ha. Uh, Meron dalawang quantities na nag-i-increase but yung isa is nag-i-increase siya ng further. So, parang nagta-times 2 times 2 siya. Exponential siya. Is it A, direct proportion? B, direct square proportion? C, inverse proportion? Or D, inverse square proportion? Go. Okay? So, again, visualize everything. So, meron dalawang quantity. Sabay po sila nag increase But yung isa is, mas mabilis siya. So, meaning to say, hindi siya inverse. Kasi yung pag-inverse, kapag isa yung tumataas, yung isa bumababa. So, x e na si letter C at saka si letter D. So, we are left with A at saka B. Si direct proportion dito, normal lang po siya. So, tumaas yung isa, normal lang isa. But, when you square that one, Diyan na po 'yung lalabas. Yung uh, yung isa is it will increase. It will increase further. So dapat ang sagot natin dito is letter B, direct square proportion. So to visualize further, ito po 'yung nangyayari uh, when having direct versus indirect proportion. Okay? The quantity in direct proportion sabay po silang mag-increase or sabay mag-decrease. -de Inverse opposite ways. Okay? Opposite ways. So, anong mga examples uh, sa mga direct proportions? Ito yun, okay, money at saka food, wages at saka yung mga efforts, storage quantity at saka space. Inverse proportions naman, here are the examples, freshness of vegetables and time, expenses at saka savings, toys and free, free space in the room, okay? Those are some of the examples sa ating direct at saka inverse proportion. Let's have number five. In your attempt to determine which is denser, oil or water, naglagay ka ng uh, 25 milliliters of oil sa isang 25 milliliters of water. So, anong helpful qualitative data ang madederive mo dito? So, from the word quali, qualitative. So, na-discuss natin yung kanina, di ba? So, ano yung makikita or ma-observe ninyo? Is it A, B, C, or D? Go! Okay. So hanggang 20 lang tayo guys ha. Para at least hindi medyo overload. Kasi 10.30 naman. So yeah. Isang oras. Kasi ang, ang, ang daming ibinibigay si Sir Eichel ninyo. Aabot talaga yung 20 items sa isang oras. Sige lang. We will more we will keep on doing free live sessions para sa lahat. Okay? Sige. Hanggang 20 lang muna tayo para at least hindi kayo mas masya shock. Okay? Sige. Pa at least masasanay din kayo. Sooner or later kapag mada, uh, kapag malapit yung may examinations, doon na tayo magtodo-todo. Okay? Doon na tayo magtodo-todo. Okay, number 15, syempre, when you add oil at saka water, qualitative data may to say yan yung na-observe niyo. So, may uh, anong mangyayari? Yung oil diyan is nasa taas sa tubig. Okay, si oil dyan is nasa taas kasi hindi po nagmi-mix si ano, si oil at saka si water. Okay, ito po yung nangyayari diyan. Hindi siya nagmi-mix. Okay, hindi siya nag -mi mix Let's have number 16. Which of the following is a compound? Okay, we are talking about compounds. So saan dito yung tinatawag nating compound? Is it A cemented wall, B dry ice, C gold, or D tincture of iodine? Go. May mga question ata dito, okay. Ah, uh, Ma'am Lisa, everyday po ba kayo nagla-live, Sir? Ano po, uh, let's have it mo twice a week. Magtatayo twice a week po tayo ng mga supplementary discussions. And please keep be uh, keep updated po sa page for the uh the, uh, the hindi hindi deadlines, the schedules, okay? Ah, uh, keep updated uh, ano po, ah uh, If you are watching sa YouTube, hit the notification bell para at least ma-mapeping po kayo. If ever there are announcements na mapopost ko po, but usually we will have it twice a week. Kapag meron pa ako mga free time, pwede ding mga a add po tayo. Okay, sino dito ang isang uh, compound? All of you answered letter B and yes, that is the correct answer because Si letter B po dito, dry ice, ano yung compound dito? Yan po si water. Si water is basically H2O. Cemented wall dyan is actually a mixture. Si, si gold is actually an element. Iodine also is an element. Okay? So ano yung mga functions dito sa apat na options na ito? Okay? So again, si cemented wall, ano siya? Isa siyang mixture. Mixture ng ano? Cement, water, at saka aggregate. Dry ice, compound po siya, uh, carbon dioxide. Carbon dioxide pala, sorry guys, hindi water, carbon dioxide, sorry. Gold dito is, is an element or a mineral. And tincture of iodine is actually a homogeneous mixture and that is a solution. Solution of iodine uh, plus potassium iodide. Okay? So, review muna tayo about ni matter. Because yung matter po natin, diba, that is uh, occupy space and has mass. So, meron siyang dalawa. Pwede siya magiging pure substance that comprises of the element at sa compound. Si mixture naman, yan po yung more than one substance na present sa isang uh, structure. Okay? Pwede siya magiging homogeneous, parang uh, yung overall physical, uh, overall itsura niya is uniform. Heterogeneous, hindi siya uniform. All right, we will dig deeper that on that one in the later stages sa ating review sessions. Let's have number 17. Which most likely uh, to change which is most likely to change blue litmus paper to red? Okay? Blue litmus paper to red daw. So saan dito? Uh, is it ammonia in water, C B detergent solution, C lime water or D vinegar? Go. Okay. So, blue litmus paper to red. So, naging red yung litmus paper galing kay blue. May ito say, ano siya dito? Siya po ay isang acid. Sino dito ay isang acid? Only po si vinegar. Si vinegar lang po dito ay isang acid. Ammonia in water, lime water, at saka detergent is ano? Is basic. Okay? So, ano pong differences ni acid at saka base? Si acid, In terms of pH that is less than 7. Okay? Base po greater than 7. Acid magiging pula, bases magiging blue. Yung taste po ni acid is sour. Si bases po is bitter. Okay? Acid it will sting or just feel wet or si letter uh, si bases naman is slippery po siya in nature. Okay? Ano mga example ng acids? Yung mga juice po natin, yung mga soft drinks at saka kape. Okay? Bases, baking soda, ammonia at saka soap. Alright? 18. Last three numbers. Which can be classified as homogeneous mixture? Saan daw dito ay isang homogeneous mixture? Buko pie, blood, virgin coconut oil, or mango juice? Saan dito? Okay? This is actually, merong, uh, merong error dito sa question na ito. Sige lang, I will explain that one to everyone. Merong, merong error dito. Pero just base it on how you understand the whole question from the choices. And doon malalaman mo yung sagot. Sige, go. Okay, sino dati yung homo genius from the world homo? Uniform siya. Uniform. Okay, homogeneous. I think we we'll discussed na natin yung kanina, di ba? Yung pagkaibahan nilang dalawa. So, of course, let's try to have it one by one. Alright? Buko pie. Si buko pie, kapag i-visualize natin, merong mga buko strands, meron din yung pie niya. So, this is actually heterogeneous. Okay, hetero siya. Okay, hetero. Si blood, uh, si, uh, start with mango juice. Mango juice dito, syempre, nagtut nagtutunaw tayo ng juice. Of course, uniform po yung structure niya. Okay? Si mango juice dito is actually a homogeneous mixture. Virgin coconut oil, pure po siya. Pure, uh, para siyang uh, pure colorless liquid. So, I may mean, need to say, uniform pa din. So, this is actually a homogeneous mixture. Now, si 3 at saka si 4 are both homogeneous mixture. From the options, saan dyan ang may 3 at saka 4? si C at saka si letter D. Okay, now, si letter C, yung one niya ay si Bukupay. At si Bukupay, hindi naman hetero. So, X na si C. So, you are left with letter D. Okay? You are left with letter D. So, the best answer po dito is letter D. Kapag ganito na situation, merong bat. Okay? Merong bat tayo dito. Because, si blood can be homo at saka or can be hetero. Pero usually sa textbooks po, hetero po talaga si blood. Bakit? When you do centrifugation, masaseparate yung plasma at saka yung mga components ni blood. Which makes it uh, microscopically heterogeneous. Macroscopically, that is homogeneous. Alright? So, from the question, Letter D po yung best answer. Even if si blood dito is actually, pwede siya maging homo, pwede siya maging hetero. But usually po, focus tayo na maging si blood ay heterogeneous. 19. Okay. Another information. Okay, ito yung uh, homogeneous at, at saka differentiation kay heterogeneous mixture. Again, composition wise, uniform at saka non-uni particle distribution even okay even at saka uneven. phases single phase lang po si homo two or more po si hetero madami siyang mga component okay physical separation paano siya mag uh, paano siya mag, uh, mag separate okay in physical in physical means only po si hetero ang ma-separate niya okay in terms of particle sizes sino yung mas malaki si hetero okay in terms of stability mas stable po si homogeneous kasi uniform siya Okay? Uniform siya. Solvation. More solvation po ang mag uukol kay homogeneous kasi isa po siyang solution. Isa siyang solution. Particles. syempre, uniform si homo. Hindi mo na makikita yung particles dyan. Kaya not visible siya. Alright, so anong examples nito? Solutions kay homogeneous, suspension kay heterogeneous mixture. Okay, let's have the next number na lang. 19 last two Pasing ng ubandera number 19 Which of the following is a physical property of nonmetals Okay ang hinahanap natin dito is a physical property of nonmetals Is it A malleability and ductility B low tensile strength C high density or D high tensile high tensile strength A B C or D go sagot Last two na tayo o, ba? Diba? 1 hour na tayo. 20 pa lang. So, yeah. Let's start early. Okay? So, at least, nandito na tayo. Okay? We are left with 35 viewers. Nasaan na yung uh, umabot ng 50? Parang nakatulog ata. Sige lang. You can uh, always watch this one uh, because this is recorded and playable po siya sa ating YouTube channel. So, anong hinahanap natin sa number 19? Physical property of non-metal. So, anong uh, specific property ng mga non-metals? Okay? Specific property niya is meron siyang low tensile strength. Okay? Low tensile strength. Kasi kapag metal, madali siyang mapukpok. Okay? Madali siyang ma-change in form. Madali siyang ma-deform. High density talaga siya at saka high tensile strength. Non-metals have low tensile strength. So here are the sum of the properties between metals at saka non-metals. right. So other than that, ito din po yung mga other properties. Okay. Uh, si metals form cations, non-metals form anions, metallic clusters sa metals, dull po uh, ang mga non-metals. Conductors, good conductors yung mga metals. Poor conductors, yung mga non-metals, so on, so forth, okay? So, kabisaduhin nyo lang po ito. Guys, okay? screenshot nyo kung gusto ninyo. Last number tayo for this day, for this session. The yellow color of a highlighter is what property? Okay, ano daw, anong klaseng property yung yellow color sa inyong highlighter? Go. So, Okay. Sige. Last number na tayo. Color, color the one that you observe. Meaning to say, yan po yung physical property. Okay, physical property po siya. So ibahin, iba naman po yung chemical property. So physical property that is the property that you observe and measured. Okay? Chemical property, yan po yung na-observe at saka na measured kapag nag-change yung chemical identity niya. Si physical is wala pong nangyayari na change in composition. Examples of physical property, color, length, volume, at saka opacity. Chemical properties, example of that one, acidity, di ba? Nag-change yung composition niya. Reactivity, from the moment na nagre-react yung mga substances, nag-change yung identity niya. Flammability is another one. And toxicity is another example of a chemical property. All right. So yeah, that ends the discussion today. So we will limit every discussion natin to 20 questions para hindi naman medyo overload. Okay. So good thing Uh, magla-live ng twice a week po si Sir Eichel para sa inyong lahat for supplementary discussions. So I hope you have learned something from that discussion. Uh, just uh, ano lang siya. Just a tidbits, okay? Tidbits, but very comprehensive, comprehensive naman kasi tinatakal po natin lahat ng mga concepts dito. Okay? Sige. So, I hope uh, I will see you again, guys, on November 17, 9 p.m. Okay? So, if ever hindi po ako makakapasok sa 17 kasi merong, meron kaming kamporal, uh, magpo-post din ako sa page. Okay? So, keep updated and keep posted po sa page ni Sir Ikel. So, thank you so much for listening and God bless everyone. Bye-bye!